Hello sa inyo! Welcome back sa aking munting kusina. It's me, Irene again, ang inyong madaldal na kusinera. Dahil start na naman ang rainy season, I'm sure nag-iisip na naman kayo kung ano nga ba ang pwedeng ibenta na patok ngayong tagulan. Well, sagot na kayo ng enjoy dahil may padala sila sa ating ramen kit. Hindi lang isa-satisfy yung cravings ng buong pamilya, kundi patok na patok din gawing negosyo ngayong tagulan. Because for today's episode, I will be sharing with you 4 ramen recipe idea na sigurado akong magugustuhan nyo. Kaya sa mga entrepreneurs dyan, let's get started! Ito ay authentic Japanese ramen kit. Kasama na sa loob nito ay meron ng Maruchan ramen noodles na good for 6 to 8 servings. Meron na rin ramen recipe guide, ramen paste, meron na din itong kasamang chili powder and nori sheets. So napakasimple lang, magpapakulo lang tayo ng tubig, then cook 1 pack dry ramen noodles for 2 minutes. Alam nyo ba na ang Enjoy Philippines offers a wide variety of products that are delicious and very convenient to prepare, with a price that is truly affordable, making it the perfect solution to those who are looking for product for their own food business. Kaya naman sa mga aspiring entrepreneurs dyan, ano pa ang hinihintay nyo? Tara nang magnegosyo. Ilalagay ko yung link sa description box para maka-avail kayo ng kanilang mga produkto. After 2 minutes, luto na yung ating noodles. Drain natin yung tubig, tapos transfer natin ito sa isang bowl. Set aside lang muna, then proceed muna tayo sa ating ramen soap base. So we have here Japanese ramen soup base na good for 6 to 8 servings. Ito ay 150 grams. Dissolve lang natin ito sa 1.8 liters of freshly boiled water. So ganun lang ka-convenient. We're ready na to assemble. Uumpisahan natin ito sa ating seafood ramen. Itong papakita ko sa inyo, serving suggestion lang po ito. Yung mga toppings na gagamitin nyo ay magdedepende pa rin sa gusto nyo. Meron ako ditong prawns, squid, clams, and vegetables like carrots, bean sprouts, bell pepper, cabbage, and ajitomago. At kung gusto nyo ng spicy, add some chili flakes, tapos nori sheets. So yung toppings natin ay depende sa inyo. Mas marami at makulay na toppings, mas appealing sa market, mas madaling ibenta. At habang ginagawa pa natin ito, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Paki-follow na rin po ng aking Facebook page, Instagram, join na rin po kayo sa ating Facebook group. At kung hanap nyo naman ay easy breakfast ideas, murang ulam recipes at hindi maingay na kusinera, well, sagot ko na rin kayo dyan. Guys, please support my second channel, Kitchenatics. We'll be uploading easy and quick recipes, mostly breakfast ideas at ulam naman. Para naman may pang negosyo at pang merienda kayo dito sa Taste of Pinas at may pang ulam din kayo sa Kitchenatics. Guys, yung bintahan ng ating ramen per serving ay magdedepende sa magiging toppings nyo or dami ng toppings nyo. Kaya kung gagawin nyo siya pang negosyo, mas maganda kung gagawa kayo ng sarili nyong costing. Dahil bawat lugar ay hindi po magkakapareho ang presyo ng mga bilihin like gulay, karne, or seafoods.
Meron na tayong affordable yet quality ang lasa ng inyong ramen business with Enjoy. So what are you waiting for? Grab nyo na yung opportunity na pwede kayo mag-start ng ramen business na hassle-free dahil napaka-quick and easy lang niya i-prepare. At ang pinakamaganda sa Enjoy ay hindi mo na kailangan ng franchise fee dito. O diba, talagang ito ay partner ng pamilya sa negosyo, tupad pangarap ng Pilipino. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!